So, yun nga po mga pao. So, siguro yung iba sa inyo hindi familiar sa line na yon. But that's actually the line of CONG TV. So, kasi ang vlog natin ngayon, it's all about CONG TV. Gusto ko po kasi siyang pasalamatan. Wala akong personal access or communication kay CONG TV. So, sana makita niya na lang tong vlog na to na nagpapasalamat ako sa kanya. Okay? So, CONG TV, kung nanonood ka ngayon, this one is a sign of gratitude sa'yo. Bakit? So, ayan, pag-usapan natin. Bakit nasama si CONG TV sa aking vlog? Okay? Let's go! Okay? This is Dr. Gigi Sunga from King's Project. Magandang umaga sa lahat ng mag-delivers natin. And kung sa first time po tayo panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Doc Gigi Sunga. And sa lahat na gusto magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business under Rockstar TV and Media Production, just PM me sa aking personal FB, nandiyan lang sa paligid. Okay? Alright, pag-usapan natin ang tungkol kay CONG TV. Ganito po, unang-una ngayon po ay March 2021. Alright? Para po sa kaalaman ng lahat, I started my YouTube channel March, yung saktong date I think 17 or something like that. March 2017. Okay, March 2017 nung nag-start po ako ng YouTube channel ko. When I started that, hindi pa ako wala pa talaga akong ang tawag dito, immersion. Hindi ko pa na-immerse ang sarili ko sa YouTube. So, the time that I wanted to have the YouTube channel, nagpunta ako sa best friend ko, kay Mama Ribi. Kasi pupunta ako sa kanila, sa bahay niya, kapitbahay namin siya. Meron pong mga kanta, narinig yung mga kanta, gano'n. Sabi ko, sa galing kanta mo? Sabi niya sa YouTube. Sabi ko, where's YouTube? Sabi niya, i-type mo lang YouTube. So, sabi niya gano'n. So, nabubuo na kasi yung idea sa akin na magkaroon ako ng YouTube channel. Because my purpose then is, yung sinasabi ko sa mga seminar ko, gusto kong ilagay sa YouTube channel. Because that time, I was still a principal and dean sa school, sa private school, sa Asia Pacific College of Advanced Studies dito sa Bataan. So, nag-speak ko ako, nag-seminar ako, part-time. Pag Saturday, minsan nag-leave tayo. So, pag after ko pong mag-seminar, maraming nagme-message sa akin, sabi nila, Doc, salamat, na-inspire kami and all that. So, pero yun naman po ay kakaunti lang number. For example, pinakamadami ko na, I think Holy Angel is more than almost 1,000 that time. Pero yung iba mga 100, 200 lang ang audience ko. So sabi ko, gusto ko siyang ilagay sa isang platform na mas maraming makakarinig. So, that's the YouTube channel. Gusto ko magkaroon ng YouTube channel, okay? So, to make a long story short, nagpagawa ako, so one person to do my YouTube channel, so something like that. Yun yung naisip ko, paano? Yun yung next yung how. Nauna yung gusto ko muna sa puso ko. Hindi ko na muna inintindi, how. Basta gusto ko simulan. So, nagkaroon ako ng channel. Ngayon, ang challenge, paano? Kasi wala naman akong mentor that time. Then, wala akong napapanood that time ng mag-YouTube. Dahil nasa bahay ako, nag-isip, ano ang gagawin natin? Nakikita ko yung mga pamangkin ko, meron silang pinagkakaguluhan na pinanonood at masaya-masaya sila. And that's no other than Mr. CONG TV. Hi, Sir CONG. So, napapanood sila, tumatawa sila. Ako rin natatawa. I think merong isang hit na vlog si CONG TV, yung paano kung tumama ka sa loto, di ba? So, kung tumama ako sa loto, di ba may kortina pa siya? Naalala niyo? Pwede ba tayo maglagay nun? Pwede naman, no? Nakikita ko nun, tama ba ako, Sir CONG TV, di ba? May mga kortina siya pa. Dito ka nga pa, parang, okay, di ba may mga kortina pa siya doon, no? Kortina lang mga background niya, di ba? Black, gray, ganun lang mga ano niya noon na araw eh. Tapos, gano'n. Tapos, ang payat pa ni CONG TV noon. So, gano'n, nood ako, tawa ko ng tawa. Kaya po nung nag-start ako, do principal ako, imagine from academe, pero ang nature ng vlog ko, hindi siya sobrang formal, napapansin nyo ba? Hindi siya formal. Ngayon lang tayo nag-formal. Nung nagkaroon ng Rockstar Holding Corp, nung naging CEO si Doc. Pero before, ganun lang. So, kaya minsan sinasabi ko, magandang umaga, ganon. So, ganon lang tayo. So, until nanonood ako, so, ganun yung tema ng aking vlog.
until one day, meron ako napanood na vlog ni CONG TV na sobrang napaka-helpful sa akin. Ito yung sabi niya, yung structure ng vlog mo. So unang-una sabi niya, dapat meron kang bati. Okay? So, kaya siya, di ba? Okay, so sabi niya, so yun nga po, di ba? Ganun siya, ganun kamaya. So, ganun. So nagkaroon ako, sabi ko, sige, positive day. Kaya nagkaroon ako na, kasi dapat may bati ako. Pinattern ko talaga sa kanya. So gano'n. Tapos sa second sabi niya, so kailangan din, meron ka ding meron ding, ang tawag dito, tawag sa mga followers mo. Kasi siya, di ba, mga paa? So hindi naman pwedeng mga kamay. Sabi ko, positive day mga kamay. Ayaw niyo naman yung matawag ko kayo mga kamay, di ba? Sabi niya nga, pwede rin mga cheesecake, pwede rin kumama, gano'n, cheese cars, di ba, gano'n mga explanation ni CONG eh. So sabi ko, sige nga, kailangan may tawag ako. So that time, kinonsult ko sa kaibigan ko, Ma'am Maribi, dapat may tawag pala ako sa mga followers ko. So sabi niya, sige, tawagin natin Gigi-verse. Kaya po ang tawag ko sa inyo sa mga followers ko, Gigi-verse. Gigi kasi, naniniwala kayo sa concept. Hindi sa akin mismo sa concept, sa mga principles na sinasabi nito. Kaya Gigi-verse. So natawag ko kayong Gigi-verse because of CONG TV. Okay? Then, gano'n. Tapos meron pa siya sinasabi, meron pa isang, I think, may isang item pa na dapat merong ending. Yung dulo. Di ba meron din siya dulo, gumagano din siya, di ba? So sabi ko, kailangan meron akong last na sasabihin. So ano yung last na sasabihin ko? Hindi, gano'n. Wala pa akong maisip. Wala muna akong dulo, di ba? So until one day, sabi si Phil po, sabi niya, may seminar kami, I think papunta kami ng somewhere, San Miguel Corporation na tayo. Sabi niya, let's go Doc, let's go. Sabi ko, yun na, let's go. So yun na, doon nabuhay si let's go. Sabi ko, Ker, yan na yun. So kaya pag ending ko, sasabihin ko, okay, so maraming salamat, Gilliverse and let's go. Kaya nagkaroon ng let's go. So, si Kier ang nag-coin, pero ang principle, nakuha ko ulit kay CONG TV. Alright? So, kaya gusto kong magpasalamat kay CONG TV. Sa kanya ako nagsimula. Sa kanya ko, yung structure ko, sa kanya galing, at hindi ko pa rin binabago yun. Hindi ko pa rin siya binabago. So, ang lesson natin ngayon, mga Gilibers, una-una, siyempre, pasalamat ako kay CONG TV. Sana makarating sa yung vlog ko na to. Hindi ko alam kung mapapansin mo ako. Actually, nung nagpunta ka dito sa Bataan, tinatawagan ako ng iba kong estudyante kasi sinasabi ko sa mga estudyante ko that time, sabi ko gusto kong makita si CONG TV. So nung nagpunta ka dito, Sir CONG, kaya hindi lang tayo, parang I think may schedule lang ako. Pero if there will be a chance na mag-meet tayo, I'll see you, pupuntahan kita, why not, di ba? Ikaw si CONG TV. Hindi ko alam kung marami pa, siyempre marami pa na na-inspire sa'yo magkaroon ng YouTube channel. Ako, ang inspiration na nakuha ko sa'yo, yung structure at yung pagiging masaya. Naluluwa pa sila ako, di ba? Madali ako gano eh. Kasi, ayoko na maiyak. Naiyak pa ako. Magkapit tayo. Ano ba yan, Dok? Naiyak. Ano ba yan? Naiyak pa ako. Pero alam niyo, pag naiyak pa hindi ka umiyak. Hindi kasi ganito, nakita ko din kasi si CONG, pero ang tissue. Naiyak na talaga. Kasi nakita ko si CONG, dati nakamotor siya eh. Nagmamotor siya, di ba? Silang dalawa ni Junie. Hello, Sir June. Pinapanood ko talaga si CONG kahit hanggang ngayon pinapanood ko siya. Pinapanood ko talaga. Daily vlog na nga siya ngayon, di ba? Naiyak pa ako, ano ba yan? Pero kasi hindi ko kinakalimutan si CONG Gigi. Kahit na, ano tawag dito? Mayroon kasi yung kalimutan yung taong, hindi mo ako personal na kilala, pero sa'yo kasi ako nag-pattern. CONG. Sa'yo ko pinattern ng vlog ko. Kaya masaya yung vlog ko. I think kaya siguro ako natawag din na rockstar kasi nga, masaya lang eh. Siguro kung iba yung pattern ko, kung iba yung napanood ko before, baka hindi ko alam what will happen. Siguro hindi siya ganun tipo. Pero nakita ko din, bukod dun sa nagaya ko yung structure ni CONG TV, nakita ko din pinagdaanan kasi ni CONG. So mula doon sa nakamotor siya, punta pa silang Batangas, naglomi pa sila. I remember, nanood pa siya, pinuntahan niya pa si Coco Martin eh, may isang shooting. Pinapanood talaga kita, di ba? Alam ko yung mga nangyayari sa'yo. Tapos, may mini-meet up ka sa mall, di ba? Tapos, meron ka pang nagre-rent ng car, may pupuntahan somewhere. Tapos,
concert sa TV, sa sa mga school, ayaw mo pa nga, di ba, nagmumura ka. Sabi mo, ano sasabihin sa mga estudyante? Di ba, ayaw mo pa nga ng mga ganon. Nag-guest ka pa sa Wish, kaya tuloy naisip ko, mag-guest ka sa Wish, di ba kumanta ka, may banda ka, may pulubi, di ba marami ako talaga, I know you ko, hanggang ngayon pinapanood kita. Ang napanood ko ngayon, kasama na si V, di ba, so yeah. Di ba, ikaw nagbayad ng pinamili niya kasi yung card mo yung nakuha, di ba? Tama ba? So, ganun talaga, kaya ko sinasabi to, just to tell you na nanonood talaga ako hanggang ngayon kay CONG TV, okay? So, sa anong lesson natin ngayon? Ang lesson natin ngayon, mga Gilibers, dalawa. One, doon sa mga taong gustong umabot ng pangarap. Nariyak ko talaga. Kung gusto mong umabot ka ng pangarap mo, it's okay to look for inspiration. Ayan, si Rockstar Manaya. Pwede kang kumuha ng someone na may inspire ka. So, siguro it happened to me na siguro para siya kasing ba't ako naiiyak? Kasi, parang hindi mo akalain na si CONG TV pala yung pattern ko. Di ba? Si CONG TV pala yung pinagmulan. Alam niyo yun, hindi mo siya, mahirap siyang paniwalaan sa iba siguro. Pero, nagpapasalamat talaga ako. And, you just look for inspiration sa gusto nating gawin sa buhay natin. Plus, commitment. Commitment of doing what you really like. Kung ano talaga yung gusto mo. Second, kung ikaw naman ang inspiration ng tao, nayak talaga ako. Sorry Gilibers. Halimbawa, alam mong ikaw yung inspiration ng isang tao, ng isang pamilya, ng someone na ikaw ang tinitingnan niya. Siguro wag nating ipagkait din yung attention. Wag nating ipagkait yung opportunity or yung chance na nagiging inspiration pala tayo sa iba. If you know someone na na-inspire sa'yo, why not, ma-recognize, something like that. So, yun, dalawang point na kasi tinitingnan ko Find an inspiration, and if you are the inspiration, huwag nating ipagkait sa iba na tayo maging inspiration nila. Alam mo yung minsan yung one smile mo can change the day of a person. Kaya nga, minsan kahit na nababawalan akong mag-TikTok, I'm doing it once a week kasi alam ko from that, madaming sasaya na una-una family ko sa CONG Gilibers, di ba? Alam ko sumasaya kayo dun ganon. Ano ba yun? Ganon. So, alam ko marami na inspire sa akin. Hindi ko yung pinagkakait. Hindi ko rin po siya, alam mo yung, siyempre si Doc, hindi po perfect ang situation. Pero I always make sure na harap ako sa camera to give you inspiration. It's not a perfect situation for the rockstar. Always, every day, for the past years, marami din naman tayong pinagdaanan. Pero, lagi akong umaharap sa camera to vlog, to be happy. Kasi alam ko, there are thousands of people na kumukuha ng inspiration sa akin. Kaya hindi ko po yung pinagkakait. Kaya nga ngayon, kahapon, kanina, like sinasabi sa team ko, mag-vlog ako. Hindi pwede hindi ako mag-vlog. Ayaw ko siyang alisin dun sa priority list ko po. Na everyday gusto ko mag-vlog. Alam nyo, gusto ko nga unahin ko siya Bago ang lahat, bago yung mga meetings and all, gusto ko unahin ko siya. Gusto ko na-inspire ko na kayo bago ako sumabak sa iba pang mga problem, sa iba pang mga dapat harapin sa office. Okay? So, ayun, Gilibers. Pasensya na, naiyak si Doc. Kasi, 4 years na tayo 4 years, di ba?
Ang layo na rin po nun, no? Pag tinignan natin, sinubaybayan natin mula sa sari-sari store. Diba? Alam niya, nung walang nanonood sa vlog ko, walang pumapansin. Kasi nga, nung una ako nag-vlog, panay ako nag-i-English kasi nga, tinatransfer ko yung book ko, How to Embrace Transformation. Wala man nanonood. So until one day, isa pang kwento, gusto ko rin pasalamatan. Until one day, dumaan ako sa kapatid ko, may sari-sari store. Sabi ko, i-vlog nga kita, si Aling Tisay. Sige, sabi niya, so vlog lang kami. So nung in-upload, I think unedited pa ata yun eh. So, yun. Madahil nanood, sabi ko gusto nila sari-sari store. So hanggang everyday dumadaan ako doon. So yun din siguro yung isang parang naging game changer sa aking vlog that time. So, siyempre hindi rin natin malilimutan yung mga una natin nag-edit, Angel. Yan. So, kasi yung una kong editor, yung iba ko pang editor, nag-assist sa akin, Jeff. Mga pamangkin ko, Nestle, si Kier, siyempre si Kier, nung pa natin kasama yan hanggang ngayon, hindi tayo naglilimutan yan si Kier. So, yun. So, hanggang ngayon, meron na akong team. Yan. Dumadami na kami. So, yun lang. So, that's the message of my vlog. Salamat sa inyo lahat mga G-Livers for 4 years na sinamahan nyo ako. Diba? Mula sa simpleng vlog, from my cellphone, naka-tricycle lang ako, naka-jeep, tumatakbo, pawis-pawis. Diba? So ngayon, nandito na tayo sa magandang office. Maraming salamat. And of course, ulitin ko, CONG TV, maraming salamat. Let me reiterate, if there is an opportunity na magkita po kami ni CONG TV, baka maiyak din ako. Gusto ko rin yun yung dadaanan ka. Di ba yung anak ni Manny Pacquiao dumaan sa'yo? Sana ma-entertain mo ako. Kung pwede kaming dumaan sa bahay mo, dadaan lang kami. Just to say thank you, dadalang kita ng mga kalamay. O, tinapa dito sa Bataan. Di ba alam mo nung CONG TV, parang nandiyan ka lang no, CONG? Di ba lagi pinapadalang ka ng mga t-shirt na kung ano-ano, di ba? Tapos may nangihingi pa sa'yo, sponsor ng mga basketball, mga ganun-ganun. So, nung na-experience ko yun, naalala kita. Kasi marami rin nagpapadala sa akin ng damit, pagkain, chocolates. Madami naalala din kita. Tsaka nagsimula na rin may manghihingi sa akin ng mga paliga, ganun. So, naalala din kita. But anyway, maraming salamat sa iyo, CONG TV. Keep it up with, of course, with Ma'am V. Keep inspiring people and helping people through your business po. Maraming salamat. And sa inyo lahat, sa mga G-Livers followers ko, sa family ko, sa inyo lahat, maraming salamat. Okay? Happy anniversary sa Doc Gigi's vlog. Okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabagot mula dating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go. See you mga paa. Let's go.